Okay, good day mga kasangkayan, bugos ng kalibutan, mga kaamiguhan. Andito tayo ngayon sa malaparaisong baybay ng Palapag, Northern Samar. Ito, malapit sa Panhagdanan. Naging muna guys, this is your host Ed Virano ha. Okay guys, pa-subscribe na lang sa gusto nyo, o sa hindi gusto ko mag-subscribe kayo, kasi dito tayo sa magandang tulad ng paraisong lugar, ang malaparaisong lugar ng Palapag, Northern Samar. Untouched, unspoiled, virgin natural beach of Palapag, Northern Samar. Hello, tayo malapit sa Panhagdanan. Ayan, Panhagdanan yan dyan, kataas-taasan dyan ang Panhagdanan. This is the beauty, the view and the beauty of Palapag, Northern Samar. Here we are, here we are, here we are, here we are. Dito tayo. The Rocky Beach of Panhagdanan, Palapag, Northern Samar. Yan. Ito no. Ito ang Panhagdanan, Palapag. Okay guys, wag kukurap. Ang ganda ng view dito, walang kukurap. Laki ng aming dulo. Wow guys, ayun. Okay, yap. The beauty. Panhagdanan. Yan. Gusto. Guys, ito ang maalong baybay ng Panhagdanan, Palapag, Northern Samar. At ito po ang iyong lingkod. Hanggang sa muli, Ed Virano, saying thank you. Bye.